Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wa usalli wa usallimu ala afdalus salati wa atamit taslim Sayyidina wa Habibina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma baad, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ang lahat ng papuri ay lamang sa ating nag-iisang Diyos na karapat dapat sambahin Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala at sumakan niya sa kanyang huling sugo at propeta na si Muhammad ang kapayapaan at ang pagpapala. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam na patuloy na sumusubaybay sa ating pagtalakay, kaugnay sa ating relihiyong Islam upang madagdagan ang ating mga kaalaman, ngayon ay dadako na naman tayo ngayon sa mga oras ng salah. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Inna salata kanat alal mu'minina kitaban kuta katutuhanan, uh, na ang mga sala sa mga mananampalataya ay mayroon itong takdang oras na obligadong sundin. Alam ko na nasanay tayo sa pagtingin sa oras. Ito po ang nakasanayan natin. Nakabasi po tayo sa oras. Pero alam nyo ba na ang sala ay hindi hindi 100% ang oras na yan na pinagbabasihan ninyo? Yung mga oras na yan na binubuksan natin sa internet, Ika nga o kaya ay pupuntate sa internet upang buksan ang mga oras ng sala, hindi po yan 100% na tumutugma sa oras ng sala na sinabi ng propeta sallallahu alayhi wasallam. sallam. So ating aalamin ngayon ang mga oras ng sala na kahit na walang rilo, o kahit na walang orasan, o kahit na walang internet, lalong-lalo na sa Pilipinas, sa lugar natin sa Pilipinas, kung saan ay sumisikat ang araw at uh, lumulubog ang araw. Kasi napaka-importante ito para sa mga kapatid natin na nakabasi lamang sa oras at uh, minsan sa mga lugar na walang Muslim, ay hindi nila alam paano isagawa sa ang, ang tamang oras ng mga sala. So ngayon ay uh, babanggitin ko sa inyo ang mga pamamaraan paano natin malalaman ang oras ng sala ayon sa hadith na itinuro ng propeta sallallahu alaihi wasallam kung saan nagbigay siya ng mga takdang oras kung kailan natin isasagawa ang mga oras ng sala. So ngayon, aalamin natin, alam natin na lima ang obligadong sala natin. So babasahin natin ang hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Basahin ko muna ng direkta and then iisa-isahin ko po. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Muslim, waqtu duhur idha zalat ash wa kana rajuli katulihi ma lam yahdur al-asr. Ang oras ng zuhur ay magsisimula ito sa pagbaba na ng araw. Kapag yung araw ay mataas na and then bumaba siya ng konti, yan ay pumasok na ang oras ng zuhur at ang ang haba ng zuhur ay hanggat ang anino mo ay kasing tangkad mo na. Ang anino mo ay kasing tangkad mo na hanggang dyan lang ang oras ng duhur. Kapag ka ang, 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 anino mo o lahat ng mga uh, nilalang dito sa mundo, kahoy, bahay o ikaw, ay kasing tangkad mo na o kaya naglagay ka ng poste o naglagay ka ng, ng isang bagay sa, sa gitna ng araw, kapag, kapag ka yung, yung anino niya ay kasing tangkad niya, yan na po yung uh, pagtatapos ng oras ng duhor. So, papasok na po doon ang oras ng asar. So ngayon, uh, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, wa waqtul malam ma lam tasfar ash-shams. Kapag kasing tangkad mo na ang, ang anino, ay dito ay uh, papasok na ang oras ng asar. Hanggang saan yung oras ng asar? Hangga't sa yung kalawakan ay uh, hindi pa uh, nagdidilaw. Kapag ka ang kalawakan ay hindi pa tuluyan nagdilaw. Kapag dilaw na ay malapit nang matapos ang oras ng asar. Kailan magtatapos ang oras ng asar? Kapag ka lumubog na ang araw. Kapag lumubog na ang araw. Kailan naman papasok ang ang maghrib? Wa waktu salatil magribi ma lam yaghibi shafaq. Ang oras ng magrib ay papasok ito pagkalubog ng araw at magtatapos ito kapag wala nang pula sa kalawakan. Wala nang pula sa kalawakan. 'Di ba sa pagkalubog ng araw, pula pa yung kalawakan. Kapag nandyan pa yung pula sa kalawakan, yan pa ang tawag dyan ay magrib pa. Kapag katuluyan ng dumilim ang kalawakan at wala na po yung pula, ibig sabihin pumasok na po ang oras ng ng isya. At ang oras ng isya, wawaktu salatila isya ilanus pillay ausat. At ang oras ng isya ay hanggang sa kalagitnaan ng gabi. So kalagitnaan ng gabi. Insya Allah, mamaya, ididetali ko sa inyo paano ang pagkwinta para malaman natin na iyan pa ay kalagitnaan ng gabi kung which is uh, ito po ay oras po ng isya. Wa waqtu salati subh min tulu' al-fajr ma lam tatlu' at ang oras ng fajr ay uh, magsisimula ito sa pagbukang liwayway. Insala ididitali ko rin po ito mamaya ng konti hangga't sa hindi pa sumisikat ang araw. Faidah salah na Kapag kasumikat ng araw ay huwag ka ng magsala dahil dito ay sumisikat ang uh, sa pagitan nito ang sungay ikang nga ng demonyo, ang, ang, ang tinutukoy dito ay uh, sumasamba ang mga tao ang mga non-Muslim sa oras na yan sinasamba nila yung araw. So ngayon sisimulan natin paano ang uh, detalyado upang malaman natin ng oras ng asar. So ngayon hindi po tayo depending sa oras. Hindi po tayo ditipindi sa rilo. Wala po akong rilo ngayon. Sisimulan natin ang pag, uh, pagbibigyan ng oras. Ngayon, gusto kong malaman kung ano ang oras ng duhor. Ano ang oras ng duhor? Ang oras ng duhor, mga kapatid, sa pananampalatay ng Palateng Islam, ay uh, magsisimula ito sa pag yung araw, kapag yung araw ay tuluyan ng bumaba. Kapag yung araw mataas na masyado, kapag siya ay tuluyan ng bumaba, yan ay oras ng luhor. Paano natin malalaman? Okay. Di ba sa gitna ng, ano, sa gitna ng, halimbawa, sa bahay ninyo, maglagay ka ng poste. Maglagay ka ng poste sa gitna na diritsyo sa araw. Yung poste na yan na ilalagay mo, okay, ilalagay mo yan, magkakaroon niya ng anino. May anino na yan. Kapag sumikat na yung araw, halimbawa, alas 7, sisikat na yung araw, may anino na yung, yung poste na yan. At ang anino ay sa bandang kanloran, uh, kung saan lumulubog ang araw. Nandun yung anino niya. Okay? And then, kapag kayong araw mataas na, mataas na yung araw, yung anino nung ano, yung posti na nilagay mo, paunti-unting mawawala yan. Nakuha nyo, paunti-unting mawawala. Then, kapag tuluyan nang nawala, kapag tuluyan nang nawala, ibig sabihin, malapit na ang oras ng duhor. Okay? Wala nang anino yung posti na nilagay mo. Kapag ka, nagsimula na siyang wala ng anino, and then yung araw, bababa na yung palubog na yan. Okay? Palubog na. Kapag siya ay palubog na at magkakaroon na na ito ng anino, Kapag nagkaroon na ito ng anino, ibig sabihin yan, oras na ng duhor. Insya Allah, Oras na po ng, ng duhor. Kapag ka nagkaroon na ng anino, oras na po yan ng duhor. And then, hanggang kailan magtatapos? Siyempre, hindi yung, yung, uh, yung duhor ay pumasok na. Kasi mayroon na siyang anino na maliit pa lang. Ibig sabihin, yan po ay oras na po ng duhor. So, pwede na pong mag para po sabihin sa mga tao na salana ng duhor. Ngayon, uh, hanggang uh, hanggang anong oras 'to magtatapos yung oras ng duhur hanggang saan? Kapag kayong poste na nilagay mo naman ay uh, 'yung anino niya ay kasing tangkad na niya. Kapag 'yung anino ng poste na nilagay mo ay kasing tangkad na nung nilagay mong poste, doon na po magtatapos ang oras ng duhur. Kasi po, kapag 'yung anino ay kasing tangkad na niya, tapos na 'yung oras ng duhur, papasok na naman ang oras ng asar. Kasi po, 'yung anino o anino mo o anino lang isang bagay na nilagay mo ay magkasing tangkad na po. So, oras na po ng asar yun, at tapos na rin po ang oras ng duhur. Ang ating mga ulama, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kapag ka sobrang init, kapag ka sa oras ng duhur na yan, siyempre napakainit yan, ay soon na, kapag ka, may, kalimbawa sa mga lugar na yung uh, wala masyadong, hindi, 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 hindi malamig yung lugar nila, mainit, so sunna na palamigin muna natin palamigin muna natin. At gusto ko malaman ninyo na ang sun na po sa pagsasagawa ng sala ay aagahan po natin. Ang sun na po sa pagsasagawa ng sala ay aagahan po natin. Kapag po pumasok na po ang mga oras ng sala, ang duhur, ang asr, ang maghrib, ang fajr, maliban sa isya. Maliban sa isya. Itong apat na sala, yung duhur, asr, maghrib, isya, ang sun na po, pagka pumasok na po yung oras ng sala, ay huwag po masyadong tagalan. Dapat po makapagsala na po tayo. Ang isya, ang salat, ang salatul isya, sunna po na ipagpaliban natin. Sunna po na ipagpaliban natin. Ang ang dalil nito, ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam ayon sa hadis ni Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, tinanong ang propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ayul a'mali ahabbu ila Allah?" Anong gawain, anong mga gawain ang kalugod-lugod? Kamahal-mahal sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang sagot ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu ala waktiha. Ang isagawa mo ang sala sa oras nito. Ibig sabihin, sa oras na pumasok na yung sala, isagawa mo ang sala. Ibig sabihin, kapag pumasok na po ang sala, ay soon na po na magsala na kayo agad. Sa mga, lalong lalo na po sa mga sisters na wala pong jama'a, pagkatapos po ng adhan, ang soon na po sa inyo, magsala na po kayo agad. Pagkatapos ng adhan, pwede na po kayo magsala at yun po ang mas mainam para sa inyo. At sa aming mga kalalakihan, siyempre, meron kaming jama'a, so nakadipindi naka, naka po yan sa imam ang sunna po sa imam, aagahan po ang, ang sala. Kaya lang po na ipagpapaliban yung sala namin kasi po hinihintay pa po yung iba para maipon po sa loob ng uh, masjid. So, ang, ang, ang mainam ay bilisan na magsagawa ng sala, huwag pong ipagpaliban. Yun pong sunna. Kung ipagpaliban natin ang sala, dahil sa oras halimbawa, bago ko pwede tali yung mga oras ng sala, di ba ang oras ng luhur hanggat hindi mo kasing tangkan ang anino mo? Hindi po kayo magkakasala kapag po nagsala kayo na nagkasundo tayo. Halimbawa, yung babae, halimbawa sa babae, magsasala ka bago pa matapos yung oras ng duhor, mag, yung anino ay magkasingtangkad na niya, hindi pa lumabas ang oras ng duhor, hindi po kayo magkakasala. Bakit? Kasi nasa oras pa po kayo ng duhor. Iba po yung pagkaunawan ng iba na kapag pinagpaliban yung sala, ay yung bang pagkatapos ng sala ng jamaa, hindi pa po kayo nagsala. Hindi po ibig sabihin nun na ipinagpaliban niyo po ang sala. Ang tinutukoy po na pinagpaliban ang sala, yung sinabi ng Allah na fawailul lil musallin, alladina humaan salatin sahun, yung mga tao na mapapahamak o mauhulog sa bangin sa impyerno, yung pinagpapaliban nilang sala, yung mga tao na halos pumasok na yung asar, saka siya magsala. Pumasok na yung asar, sa kasi magsasala ng duhor. Yung pong silang tinutukoy. Kasi kapag po kayo nagsala, sa oras, po, sa oras pa po ng duhor, at hindi pa po lumalabas yung oras ng duhor, hindi pa po kayo magkakasala. Bakit? Nasa loob pa po kayo ng oras ng duhor. Kapag po pinagpaliban nyo yung sala, at hindi pa po tapos yung oras ng duhor, ika nga, halimbawa, bibigyan ko ng oras para mas malinaw, ang oras ng duhor ay mula alas 12 at magtatapos ng alas 3. Alimbawa, kung magsasala po kayo ng alas dos media o alas dos korenta, hindi pa po kayo magkakasala. Bakit? Hindi po tinatawag doon ay pinagpaliban mo ang sala kasi nasa loob pa po kayo ng oras ng sala. Kaya lang po, hindi niyo po nakuha yung sunna. Ang sunna po ay aagahan niyo pong magsala. I huwag niyo pong ipapagpapaliban masyado. Ang kasalanan po ay kapag po alas 3 ang asar, saka po kayo magsasala ay one minute na lang, asar na lang. Magkakasala po kayo dyan o kaya ay pumasok na yung asar, ada na ng asar sa kapuke magsasala ng duhur, yun po ay kasalanan. At uh, ayon sa ibang mga ulama, mga kapatid sa pananampalatay ng Islam, ang oras ng duhur ay nahati sa lima. Gagaya ni Imam An-Nawawi, rahimahullah, hinati niya sa lima ang oras ng duhur. Ito bilang kaalaman lang ayon sa ibang mga ulama. Mayroon siyang oras na waktun fadila. Ang waktun fadila, oras na kaaya-aya. Waktun ikhtiyar, ang oras na nasa sayo kung gusto mo magsala sa oras na yan. Uh, pangatlo, jawazun uh, bila karaha, oras na pagpapahintulot, pero wala namang problema. Pinahintulutan ka sa magsala sa oras na yan, pero hindi, wala magiging problema. Pangapat, jawazun uh, maal karaha, magpapahintulot pagpapahintulot na hindi ka aya Ikaw na tanggap ang sala, pero hindi maganda sa oras na yan. Waktu udrin, ito, ito yung sala na, kumbaga, dapat hindi ka pwede magsala sa oras na yan, pero may exemption. May exemption sa oras na yan. So, ano yung limang, limang ano na ito, limang oras na to na binanggit ni Imam An-Nawawi, rahimahullah? Sabi niya, ang waktul fadila, ang oras na kaaya-aya sa oras ng duhur, ay pagpasok na pagpasok ng duhur, pwede magsala na po kayo agad. Nakuha niyo po ang sunnah. Pagpasok ng duhur sa mga babae, pagkatapos mag-adan, magsala na po kayo, nakuha niyo po agad ang sunnah. Waktu ikhtiyar, Uh, uh, yamtaddu ila an yasira dhillu kulli mithlayhi. Ang waktu ikhtiyar, nasa sayo kung gusto mo magsala sa oras na yan. kapag ka yung anino mo, kapag ka ang, uh, kapag ka yung, ah, o oh, oh, nga pala, yuto ito po nung tinatalaki ko pala is, uh, is uh, duho, uh asor pala yun. Okay, so, tapos na po yung, uh, tapos na po yung ano, tapos na po yung duhur makapatid pala. Yung duhur ulitin ko, ang duhur ay papasok yung duhur, kapag ka yung anino, kapag ka yung, yung poste kanina ay nagkaroon ng anino at magtatapos kapag yung anino ng poste ay kasing tangkad mo na o kasing tangkad mo ng anino mo. Ngayon, papasok tayo sa oras ng asar. Ang oras ng asar ay lima. Katulad na binanggit ko kanina, pasinsya na po, nagkamali ako. Ang oras ng asar ay lima. Yung pinakamainam na oras ng asar, hinati ni Imam Anawawi, yung pong pagpasok na pagpasok ng asar, kapag kayong anino mo ay kasing tangkad mo na at magsasala na po kayo agad dyan pagkatapos ng adan, so yan po ang sunna. Pangalawa, kapag kayong anino mo ay doble, kapag kayong anino mo ay ka, madubli, dudublihin mo yung anino, yun po ang, depende sa kung gusto mo magsala sa oras na yan. Jawazun bila karaha, pagpapahintulot na wala namang problema, ang oras, ng, ang oras na yan ay kapag kayong araw, yung kalawakan ay yelo na. Kung baga, yellow na. Yung kalawakan. Kapag ka nagdilaw na, ang kalawakan, ibig sabihin, yan ay wala pang problema ang magsala. Waktul jawaz ma'al karaha halal ispirari ilal gurub. Kapag ka magsasala po kayo sa oras na, mal dilaw na dilaw na dilaw na ang kalawakan, hanggat sa bago dumating ang paglubog ng araw, pwede po kayo magsala dyan. Pwede pa po kayo magsala ng asar. Pero, pero, hindi po kaaya-aya. Hindi po kaaya-aya ang oras na yan. Wawaktul wa waktu duhur fi haqqi man yajma'u duhur wal-'asr ang, ang pag-exemption na sala ng asar ay ka sa oras ng duhur isasalamo doon doon yung asar exemption yun ha exemption bakit kasi ikaw hero. o dahil malakas ang ulan so pwedeng agahan ang pagsasala ng asar So, naintindihan mga kapatid sa pananpalatay ng Islam, ulitin ko po, ang oras ng asar ay magsisimula. Ang oras nito kapag yung anino mo o anino ng isang bagay ay kasing tangkad na niya at magtatapos ito kapag ka malapit na paglubog ng araw. Kapag lumubog na yung araw, tapos na po ang asar. Okay? Pero wag niyo pong hintayin na maging dilaw na ang kalawakan saka po kayo magsala kasi katangian po ng hipokrito yan. Yung pong magsasala kapag kayong araw ay ay uh, dilaw na. Okay? Huwag niyo na pong hintayin na dumilaw pa ang ano. Pero kapag po kayo nagsala na pag dilaw ng araw, bago lumubog yung, bago tuluyan na lumubog yung araw, pwede pa po kayo magsala. Pero hindi po kaaya-aya ang oras na yan. So, yan po oras ng asar. Ngayon ay papasok tayo sa oras ng magrib. Sa oras ng magrib. Ang oras ng magrib, paglubog ng araw, paglubog ng araw, mga kapatid, sa pananampalatay ng Islam, oras na, oras na po yan ng magrib. Pagka, mga sisters, kung wala po kayong adan sa bahay ninyo, pagkalubog yung araw, pwede na po kayong magsala. Pwede na po kayong magsala. At yun po ang sun na para sa inyo. Uh, sa aming mga kalalakihan, kung wala pong jamaa, mag-isa lang po kayo sa bahay nyo, wala pong mga muslim, pagkalubog ng araw, sun na po na magsala na po kayo agad. Kailan magtatapos ang, ang ano? Pag kailan magtatapos ang, uh, ang magrib? Magtatapos ang magrib, mga kapatid. Tingnan nyo, ha? ang magrib pagkalubog ng araw, Mahaba pong mahaba haba pang oras niyan. Paano 'yong malalaman na oras pa ng magrib at hindi pa tapos? Malalaman niyo po na oras pa ng magrib. Tumingin po kayo sa kalawakan, sa langit, sa kalawakan. Pag nakita niyo na pula-pula, pa, pula, pula pa 'yung ano, 'yung kalawakan, namumula pa, magrib pa po 'yan. Magrib. Kailan matatapos si magrib? Kapag po 'yung pula na 'yan sa kalawakan, mawawala na po 'yung pula na 'yan sa nakikita niyo sa kalawakan at natanggal na 'yon at dumilim na ng tuluyan, ibig sabihin tapos na po ang magrib. Ganun lang po kadali. Pagka wala na yung pula, na kasi parang bakas pa po ng araw yun eh. Pag wala na po yung pula, ibig sabihin, oras na po ng isya. Oras na po ng, ng isya. So, kung i-estimate natin ang maghrib sa pagitan ng maghrib at ng isya, sa tingin ko at sinabi ng ating mga ulama, hindi bababa ng isang oras. Isa isa at ka, mga isa't kalahating oras, then isa na po 'yon. O mga one in 1 hour and 15 minutes, then papasok na po ang isa. So mga ganoon na mga estimated na oras sa pagitan ng Maghrib at ng ng isa. Uh, ngayon ay papasok tayo sa uh, oras ng isa. Kailan naman papasok ang oras ng isa? Papasok ang oras ng isa kapag ka wala na ang ang uh, pula sa kalawakan. Kapag wala na yung pula sa kalawakan, pumasok na po ang oras ng isya. Ngayon, hindi po tayo nagbabase sa oras. Kapag dumating na, pag nawala na yung pula, uh, pula sa kalawakan, sa ufok, ibig sabihin oras na po ng isya. Dalawa po ang oras ng isya. Mayroong waktong daruri at saka waktong ikhtiyar. Ibig sabihin ng waktong ikhtiyari, ibig sabihin, uh, pwede po kayo magsala at ipagpaliban ng sala sa oras na yan. At mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang sun na po sa isya ipagpaliban. Kahit hindi po kayo magsala agad sa mga babae, especially sa mga sisters. Halimbawa, ang oras ng isya is uh, alas 7. So, magtatapos ito ng alas 12 ng gabi. So, pwede po kayo magsala ng alas 8, alas 9, alas 10. Ang sun po ay mga alas 10, alas 11 po kayo magsala. Yun po ang sun ipagpapaliban ang ang sala ng isya. Yan pong sunna. Pero ang propeta sallallahu alayhi wa sallam inagahan niya kasi nakita niya mga sabay inaantok na. At sabi nga ni Omar, sumigo si Omar, sabi niya, Uh, lakada naman ni Sa o sa oras na yan ay naka, na, nakatulog na yung mga bata at mga kababaihan kaya nahirapan sila. Kaya ang sabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam laula an ala ummati la akhartul isya kung hindi lang may hirapan ng aking umma ipagpapaliban ko ang oras ng isya. So ang sunna po sa isya ay pagpapaliban. Yung mga oras ng sala na maliban sa isya agahan po natin ang pagsasala. Pero sa isya okay lang po na ipagpaliban. Pero sa ating mga jamaan mga kalalakihan nakadipindi po sa imam natin yan. Kung aagahan niya, o kaya ipagpapaliban niya. Nasa, pagkakasu nasa pagkakasunduan po natin niya sa masjid. So hanggang saan yung oras ng isya? Ang waktun ikhtiyari, mga kapatid, hanggat po ang oras ng isya ay nasa kalahatian, kalagitnaan ng gabi. Ha? Hanggat sa kalagitnaan ng gabi. Paano natin malalaman na yan po ay sa kalagitnaan ng gabi, mga kapatid, sa pananampalatay ng Islam? So halimbawa, paano natin malalaman? Uh, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith na wa waqtu salati isha ila layl ang oras ng isya ay hanggat sa kalagitnaan ng gabi so paano ang pagkwenta ganito po mga kapatid sa pananampalatayang islam bibigyan ko kayo ng example. uh, kala halimbawa uh, alas halimbawa kung ala hindi ko lang kung nakikita kung alas 5 lulubog ang araw kung alas 5 sige na lang kung alas 5 lulubog ang araw at uh, mag-aadan ng fajr at mag-aadan ng fajr ng alas 5, okay? Lu lulubog ang araw ng alas 5. Tapos mag aada ng fajr ng alas 5. Ganun pong pagbibilang ng kalahati ng ng, uh, ng gabi. Ibig sabihin alas 11 ng gabi, alas 11 ng gabi mga kapatid, 'yun po yung uh, oras ng isa lang. Huwag niyo palagpasin doon. Huwag niyo pong palagpasin. Hatiin niyo po sa gitna magmula sa paglubog ng araw hanggang sa pag-ada ng Pajar, hatiin tingin po sa gitna, yung kalahati po, hanggang doon po yung oras ng isya na Kapag po sumubra na po kayo ng alas 11 na yan, sa kalagitna ng gabi, hanggang Pajar, tanggap pa po ang sala nyo. Kaya lang yan po ay waktong daruri. Kapag hindi po kayo, wala po kayo mabigat na dahilan, magkakasala po kayo sa oras na yan na isagawa ang sala dahil po pumasok na po kayo sa oras na hindi na po, hindi na po talaga oras yon. Ayon sa ibang mga ulama, na ang oras ng isya ay hanggat hindi darating ang fajar. Hanggat hindi darating ang fajar. Pero ang pananaw ng karamihan sa mga ulama, ang oras ng isya ay hanggat sa kalagitnaan ng gabi. Ang kalagitnaan ng gabi, sabi ko nga, hahatiin nyo sa gitna. Mula paglubog ng araw hanggang sa adan ng fajar. Okay. So, ano naman ang oras ng fajar? Ang oras ng fajar, mga kapatid, sa pananampalatay ng Islam, dalawa po yan. Mayroon tinatawag na Al-Fajr Al-Kadhib. Al-Fajr Al-Kadhib, ang pagbukang liwayway na hindi totoo. Tinawag nilang kadib kasi nungalingan. Ibig sabihin, may, maliwanag na fajr na pero hindi totoong 'yung fajr 'yon. Pangalawa, Al-Fajr As-Sadiq. Al-Fajr As-Sadiq, Al yan na po 'yung fajr o pagbukang liwayway na totoo. Hindi sayang kasi hindi colored itong ano, hindi colored itong uh, itong kinuha kong kopya. Meron akong kinupya kinopya dito ng no, mga kapatid. Ang uh, ano ang Fajr al-Sadiq, mga kapatid, yung liwanag sa kalawakan, ganito po. Kahit hindi siya colored, okay lang siguro. Kapag, mga kapatid, yung makikita nyo pag, pag sa Pajar, at makita nyo ang ilaw na yan, ilaw sa kalawakan ay paganon, paganon ang kalawakan, pero madilim pa sa taas, okay? At dito ay uh, maliwanag na, ang, ang, lawak ng liwanag ay paganyan, ibig sabihin, pumasok na po ang oras ng Pajar, Okay? Ulitin ko, pag ng Fajr at gumising po kayo at medyo maliwanag na at ang liwanag ay paganyan, paganyan ng liwanag doon sa bandang uh, kanluran kung sa lulubog ang araw, paganyan, ibig sabihin yan na po ay oras ng Fajr. Fajr na po yan. At ang uras ng Fajr ay mula sa pagkikita niyo sa liwanag na yun hanggat hindi pa po darating, uh, hanggat hindi pa po sisikat ang araw. mayroon naman oras na uh, tawag dyan ay... Uh, hindi pa siya matatawag na oras ng fajar. Kapag po nakita niyo ang liwanag ay pagganyan. Ganyan mga kapatid. Tingnan niyo pagkakaiba. Kapag po nakita niyo ang liwanag ay pagganyan, hindi siya pagganon talaga kundi pataas. Yung liwanag ay pataas ganyan. Hindi po 'yan oras ng fajar. Hindi pa po 'yan oras ng fajar. Ibig sabihin pag nakita niyo ang liwanag ay pagganyan ng kanyang liwanag pataas, pataas tapos maliwanag sa taas, mamaya may didilim yan, mawawala yan mamaya. Ibig sabihin, ito ay hindi pa po oras ng fajar kasi ang liwanag niya ay pataas. Hindi pa po oras ng pajarian yan. At ang pagitan yan, mawawala yan at magiging paganoon yan, mga 30 to 1 hour, papasok na po ang padyer. Ibig sabihin, kung Ramadan, pwede pa po kayong kumain kapag nakakita kayo ng liwanag na ganyan. Kapag po nawala na yan, ito ay hindi pa po na hindi pa po padyer kasi ang liwanag ay pataas. Kapag ka na, mawawala na yun at magiging ganito ng liwanag niya. Hindi na pataas, pag na po ang liwanag. So, ibig sabihin, pajar na po yan. So, yun po ang oras ng Fajr, So, ibig sabihin, bawal na pong kumain at uh, pwede na po kayong magsala ng uh, Fajr. So, insya Allah mga kapatid, uh, sa maiksing minuto na ito na pagtalakay ko sa inyo sa mga oras ng sala ay nakapulot kayo ng aral kung paano nyo po itatansya ang mga oras sa lugar ninyo kung hindi nyo po alam ang mga takdang oras sa lugar niyo. At uh, yung, mga, yung mga rilo, yung mga oras po na yan sa internet o mga rilo na nilagay nila ay mga tansya lang po yan at hindi po yan 100% maaaring advance ng konti para, para sigurado at maaaring uh, uh, nasa pagtatansya lang po yan at hindi po yan 100% na tugma ang mga oras na yan na isinulat nila sa pamagitan ng mga rilo. At ang tugma po ay yung mga pinakita ko sa inyo kanina. So, Wallahu a'alam وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته